mga babes! Magandang morning sa lahat. Mayroon lang akong i-shoutout na si The John Digamon Show na nagbigay sa akin ng pangalan sa YouTube channel na parang nagustuhan ko kasi daw nga sabi niya is kahilira ko daw si Madam Kilay na ang sabi niya bagay daw sa akin yung name channel na Madam Kelay Les. So nagustuhan na ako. Thank you The John Digamon Show sa imuhang suggest nga maoy akong ipangahan sa account channels na ganahan ko kay kanang si Madam Kilay is naay apam nga puti, ako naay apam nga itom. So thank you kaayo The John Digamon Show sa imuhang paghatag og name sa ako ang channel. Nakaayon ko. Thank you so much. Babu.